may titignan kami kung okay lang ba ang presyo. Pinubri lang ba ang aming unboxing? Hello! What's up? Bakit Mga higala! Mayong odtong mga kahigala, kumusta mo mga amigas ug amigos, long time no sinaw. Ngayon is another day na naman, no? Pupunta kami ngayon sa labas, no? Mag-picnic kami ni Banana. Pag uwi niya is diretso na kami doon, no? Mag-picnic na. So ito ang aking niluto, pero niluto ko to kagabi pa, no? Para ngayon is inito na lamang nako. Yan, humba, and then gulay. Of course, di talaga mawala ang rice. Ito ang aking lalagyan sa mga ulam, no? At rice. Kay yung mga tupperware namin, mga kahigala, is niligpit na namin, no? Nilagay na namin sa mga box. So yun, si Banana unang araw is bumili ng ulam, no? So ito ang nilagyan. So hinugasan ko na lang. Magamit pa naman. Dumating na kami dito mga kahigala, sa picnic area. Malapit lang sa tinitirhan namin ba. Mga 10 minutes lang ang biyahe. So dito lang kami maglubog-lubog ni Banana. Kaya nagdalaman kami ng panghapin. Benefits of owning a Tata buggy. You have a tailgate where you can put your food so that you can eat it in comfort. Only thing is, Mom forgot the 2 black bunkies, so how do I sit like this? Basa pala ang mga kahigala, no, yung grass ba. Kay umulan kagabi. Dito lang kami sa baki. Ang sarap ng chili. Take a picture of me sitting here. Huh? And there. Eating my food. Picture ko ng mga higala. Lami untang adobo. Utan, magod. Lami daw ang utan og adobo. Sana all. Ngaon ta mga kahigalag, sweet na naman muffins. Pauwi na kami mga kahigala, pero dadaan muna kami sa Hyper, no? Titingin muna kami doon ng ubin, kaya ang aming lilipatan sa P is walang ubin. Tanaw na mo ang ubin
Parang ano ba siya, microwave. Yung maliit lang, no? Kung barato lang ba, kung mahal, hindi mo na kami bibili, no? Mutanaw sa kaulan, no, ng mga kahigala, oh. Aguan, padong na namo. Like this ba mga kahigala, oh, na oven. Pero naglibog may kung ano ang liter, 30 ba o 40. A few moments later. Kukunin namin ang malaki. 40L. Oh my God! Tignan nyo mga kahigala. Oh, grabe ang fog. Oh, Fog. yes. Fog. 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 Winter pa more. Oh. The farmer. Nag-stop kami dito mga kahigala sa beach, no? Tignan nyo yung si mga kahigala. Oh, hindi na makita, no? Kung saan na. Kaya grabe ang fog. It's cold. Yeah, because you're not wearing jacket. A little bit cold, yeah. Yeah. Well, I can handle it, okay? This is a Optima. It's going to be easier. We will sell this one when we are going back to Philippines. Oven. Open, he's happy. Oven. It's an oven. Town I can food. do all the grilled pork chops. Oh, delicious. Mini oven lang pala ang binili namin mga kahigala kasi doon sa PAS ang naka-built-in lang ay dungagan lang, no? Walang oven. So, yun lang ang binili namin na oven. Ngayong buntag mga kahigala, today is Another day. papunta kami ngayon sa ano, Paru. May pupuntahan si Banana mga kahigala, no? Sa kanyang trabaho ba. So sumama na lang ako sa kanya kay ano, maulan dito ba, matakot ako mag-travel siya mag-isa. Mga 1 hour siguro ang biyahe mga kahigala kay medyo layo-layo man ang among hantuan, no? And then maulan din ba. So nahinay lang ang among padagan. Kumain muna kami dito sa Nando's mga kahigala. Yan, chicken with chips. Pauwi na kami mga kahigala pero dadaan muna kami dito sa Builder's Warehouse. May titignan kami kung okay lang ba ang presyo. Bibili kami dito ng vacuum ba? Pili muna kung ano ang maganda at maganda din ang presyo, of course. Unboxing again, Higala. This I have bought for my wife because she needs to vacuum the house because it hasn't been vacuumed in 1 year. So I finally decided to buy her a vacuum cleaner. Honey, it's an empty box. There's nothing inside, okay? I know you got excited, but there is nothing inside here except hair. Oh. Okay, pipe. Cardboard. More pipes. More pipes. So many pipes. Ah, an attachment. Not my foot, but a foot to vacuum cleaner. Oh, snazzy. Sitting here. Ah, here comes the main body. My vacuum cleaner. Like a Jid. Sa tagal ng panahon mga kahigala is naka-vacuum at naka-ubi na kami. Pinubri lang ba ang aming unboxing? At least nakabili na kami, no?
Di na talaga ako magluhod-luhod og bras sa carpet mga kahigala kay na may vacuum. Tapos sa ubin din is pasalamat din kami kasi nga makaluto na kami ba ng mga iba't ibang food ba, no? Hindi na pabalik-balik. Ganyan talaga ang buhay is mag-start talaga tayo sa maliit. Di man pwede kung mag-start tayo sa malaki, no? Kay alam niyo na. So yun lang ang masishare namin ni Banana yesterday and today. Ang lagi niyong tandaan mga kahigala is be patient, be humble, be simple sa buhay para always happy and most of all, be kind. And don't forget to like and subscribe mga higala. Bye!